gabi pag-usap mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sa ninyo na mga ina sa tagkatahuran ini mga oras ha. Magandang gabi po sa inyo, show! Mga kabi, show! At siyempre, ito na naman po ang ating pangalawang oras ng ating programang Totoy na Love. At siyempre, ako po si Totoy Bato. Shout out po sa mga nanonood sa atin sa Love Radio Manila page. At hindi lang yan, nasa TikTok. Nasa TikTok po tayo. Hello po sa inyo, maayong gabi. Ayan, at pinag-usapan po natin mga kabisyo ay yung masarap sa tenga, no? Itong tungkol sa ang dati, nung araw, yan. Kami noon, naalala ko lang dati. Ganon yan eh. Yan mga sinyalis na ikaw ay isang certified uncle at auntie. Pansinin mo yung mga kasamahan mo, mga pamangkin dyan, shout out sa inyo. Ayan, yung tatay mo, ha? Kaya yung nanay mo, ating uncle at saka auntie, gaganon lang yan, oh. Alam mo, nung dati, alam mo, nung araw, alam mo na, ha? May edad lang. Alam mo mga kabisyo, no? Sarap talagang aalahanin, ayan, isipin at yung mga memories po na nangyari dati, no? Siguro hindi ma-appreciate ng ating mga pamangkin ngayon kasi marami na eh. Andyan na lahat siguro eh. Di ba? Andyan na yung mga kailangan. Dati, ang hirap talaga. Tungkol na lang dito sa pera. Sabi ng iba, buti pa yun dati kasi mura lang yung mga bilihin, di ba? Yawards, pero mura nga yung bilihin pero ang hirap maghanap ng pera. Yawards! Exactly yan. Totoo yan. Di ba, Col? Kaya nga, napadpad si Uncle at si Auntie dito sa Metro Manila eh. Nagbabaka sakali na balang araw, makakakita din ng magandang trabaho sa Metro Manila. Kaso, medyo di malas. Hindi naging maganda yung buhay. Kaya, ayun, hindi na makabalik sa probinsya kasi bininta na yung lupa na kung saan minana sana sa kanilang mga tatay. Ayun nga, nagbabaka sakaling maka-abroad. Bininta na. Sa kasamaang palad. Dahil nga, pinanganak sa pobreng lagay. Ngayon, medyo di malas na nandito. Yung mga anak ninyo siguro, mga uncle at saka mga auntie, mga pamangkin natin dyan, mga Tagalog. Pero konti lang naman, no? Naiintindihan din naman siguro yung mga salita po natin mga kabisyo, no? Turuan mo naman kung paano magsalita ng Bisaya. Siguro yung mga anak po ninyo hindi na nakapunta sa lupang sinilangan sa ating mga uncle at mga auntie kasi nga medyo mahal na yung pamasahe. Naalala ko lang nung dati mga kabisyo, pag umuwi ka sa probinsya, sumakay ka ng barko. Sakay ka ng barko kasi mahal yung eroplano mga kabisyo, di ba? Pag mayaman ka, yawards talaga. Naka-aeroplano ang kagwang. Pero bihira mo yan. Pero pag galing ka ng probinsya, no? Pag makikita mo na yung pantalan, yung pier po ng Metro Manila, ayan, nakikita mo na. Lahat na mga nasa barko, biglang nagtatagalog. Yawards! Oo, akala mo, uy, bakit kaya? Siyempre, nagpa-practice na. Diba? Ang hirap kaya magtagalog. Ang tigas pa rin ng dila. Pero yung mga Bisaya, mga matigas yung dila, pero magaling sa tidiki. Tila dalang kitkit. Oy mga kabisyo, no, ang pinag-usapan po natin dito, hindi po yung tidiki, Ang pinag-usapan po natin dito ay yung baon natin. Yung baon mo dati, no? Nung nasa elementary ka pa, uncle at saka auntie, magkano ba ang baon mo? Yung baon mo, ano bang nabibili nito? Siguro sa ating mga pamangkin ngayon, magkano ba yung baon mo, Usa ka libog 7,000. Pero nung kapanahunan namin, ang hirap hindi pa ako nakahawak ng 1,000. Oo. Siguro ang nahawakan ko, tuwan-tuwa kami pag Christmas kasi yun lang yung panahon na makakahawak kaming mga pamangkin ng mga pera. Tuskig pa kayo. Yung malutong, tuskig ba? Di ba po mga kabisyo? Ayun, sabi nga nila, sa nakaraang panahon, ang halaga po ng baon ng isang bata sa elementary ay maaaring mag-iba
Depende sa lugar. Siyempre, pag nasa probinsya ka, medyo hirap yung pera doon eh. Ekonomiya po ng pamilya. Siyempre, tatay mo pinanganak sa ubring itlog. Kaya na yun, medyo nag-anto sa tumang kalisod. Ayan, mahirap po mga kabisyo. Dati po, swerte lang po sila ngayon. Siyempre, ang halaga po ng pera noong araw, kumpara po sa ngayon, ay maaaring naapektuhan yan sa inflation, no? At iba't ibang mga ekonomikanhong mga factor. Okay, no? Sa mga kabisyo po natin, no? Mag-comment na po kayo sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Kung nung nasa elementary ka pa, magkano ang baon mo? At anong nabibili nito? Ayan, basahin natin. Sabi ni Joe Abdul. 5 pesos. Piso ice candy, 2. Tapos may baon ako kanin nakabalot sa dahon ng saging, ulam niya. Tuyo na inihaw, sarap na kunon. At nasabi ng mga anak ko nun, asan ang mabaho pagkaprito akong tuyo. Ayan, ganoon yan mga kabisyo. Tuloy-tuloy po tayo, no? Sa ating FB Live, sa Love Radio Manila page. At sa music natin sa 90.7 Love Radio. Maing gabi, kabisyo! Yo, Warzo!